to my channel. For today's video, magluluto tayo ng chicken alfredo pasta. So, ito yung ating mga sangkap. First, ayan, yung chicken breast. Ayan, actually guys, wala kaming mabiling buong chicken breast. But anyway, okay lang kasi boneless. Then, piprito natin siya. Then, we have fettuccine pasta. 500 grams, dalawa ang ginamit ko. Equivalent of 1 kilo. And then, we have butter para sa ating cooking later. So, kailangan kasi si butter samahan ng cooking oil or olive oil para hindi siya masunog. Then, we have grated parmesan cheese and heavy cream, we call all-purpose cream. And then, kailangan natin ng chicken cubes. Ayan siya. So, si all-purpose cream or heavy cream, 4 yung ginamit ko, but 3 lang yung nilagay ko sa takalan. Then, we'll see later kung kailangan natin magdagdag. So, first, kailangan natin i-marinate muna sa chicken bago i-prito. So, ito na siya guys. Budburan natin ng paminta, pampalasa. Then, we can add salt. And of course, much better side by side. The best side by side siya malagyan para manuot ang lasa. Then, yes, so ito na yun guys, yung ating chicken. Nilagyan ko ng asin at paminta para pampalasa. So kailangan natin siyang i-marinate ng 2 to 3 minutes para mas masarap. So, habang inaantay natin yung ating nakamarinate na chicken, magluto tayo ng ating fettuccine pasta. So, let's start it. So, finally guys, ipapry na natin yung ating chicken na nakamarinate ng 3 minutes. So, naka-turn on na yung ating lutuan. Hayaan lang natin mag-melt si butter. Kailangan natin lagyan si butter ng cooking oil or olive oil para hindi siya masunog. Side by side, 2 minutes. So, pagkalipas ng 2 minutes, balik ta rin na natin siya. Yes, perfect. Hindi mo naman siya kailangan mag-golden brown talaga. That's good. So, done na yung ating chicken guys. So, kailangan na natin siyang itabi. And of course, turn off the heat. Yes! So, ito yung chicken na naprito natin guys. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong slice.
chicken natin guys, set aside na lang muna natin. Then, magluto na tayo ng ating chicken alfredo pasta. So, let's go! Ito na yung pinaglutoan ko ng ating chicken kanina. So, actually, naka-turn on na yung ating heat. So, we will add our butter. Kailangan natin si butter na mag-melt. So, ayan na siya guys. Nag-melt na si butter. Pwede na natin ilagay yung ating all-purpose cream. Halo. Then we can add our chicken cubes. Mix it well para masarap talaga at ma-dissolve niya ang lasa. So we can add na our chicken. Can add our parmesan grated cheese. Mas madami, mas masarap. Gawin lang natin. Yummy! We're almost done, guys. Then we can add our fettuccine pasta. So, finally, we can add our fettuccine pasta. Yung pasta natin, guys, niluto ko siya ng according to packaging. Kasi minsan kasi pag overcook si pasta, hindi siya masarap. And then, sinuko lang siya ng cooking oil or pwede rin olive oil para hindi siya magdikit-dikit. So, ayan na yung ating pasta. Haluin lang natin siya guys. Ayan na siya guys. So actually yung iba nilalagyan ng parsley. So wala kami makitang parsley sa palengke. So later on we can add our basil from the backyard. So finally ready to serve na yung ating chicken alfredo pasta. I hope you like it guys. Thank you for watching and God bless everyone. Bye!